This is a Chinese New Year coming soon. So marami tayong pagpipilian today. O diba guys? Oh. Yes. Chinese New Year is coming kaya maraming mabibili. Oh. CNY special gift set. Oh. Pineapple card 28. May kamahalan siya guys. Ayan siya ang masarap. 18R. Ayan, bili na kayo guys. Marami tayong pang regalo dito. Oh, diba? Ayan. Ayan, 20 ringgit siya. Oh my God. 20 RM. Maraming mapagpilian dito. Pero lang ang wala. Ayan, dito ako sa Urban Market guys. Shop, magugustuhan nyo yung mga sale nila. Wow! Mga bago na naman siya. Oh, 650. Matikman na ito. Sabi ito. No? Oh my gosh! Wait, they don't have me. Oh. Pwede na siya pang kakargo yung iba. Yung iba guys, pang kakargo na. May testing ba? Free daw. Maraming mga bukas na ano dito guys. Oh my God, ang daming mabibilihan. Dito nga kami kumain nila sa salon. Mura na siya. 20. Oh. 20 na. Hindi na pala dito. Ayan guys. May mga bagong ano na bukas. Oh, diba? Di-da-da-da. Thank you for watching guys. Dito tayo. Mas malawak ang mall dito guys. Siyempre, ayan o. Maraming salamat sa inyong support mga lalabs. Thank you for watching every time. New Year na talaga sa atin. New Year na. Chinese New Year na. Yan. Bye-bye. Thank you for watching. Ang ganda-ganda talaga guys ng mga handmade na mga ano dito, decoration, pang birthday. Ayan o. Malawak ang mall nila dito. May coffee, may fun. Okay. Thank you for watching guys. Bye-bye.